Magandang araw! Ako si Teacher Aideen ang inyong makakasama sa araw na ito. Pakihanda na natin ang ating lapis at notebook, pati na rin ang inyong module. At ihanda ang inyong sarili sa ating bagong aradin. Welcome sa Arading Panlipunan Isa. Tayo ay nasa unang markahan, Week 7. Ang ating aradin ay... Kwento ko! kwento mo. Sa pagpapatuloy sa araling ito, lubos mong mauunawaan na may ang paghahambing ng iba't ibang kwento ayon sa karanasan ng bawat isa. Maihahambing mo ang iyong sariling kwento o karanasan sa buhay at kwento at karanasan ng mga kamantaral, ibang miyembro ng pamilya, gaya ng mga kapatid, mga magulang, noong sila ay nasa parehong edad, mga pinsan at iba pa o mga kaibigan. Para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang isa, buklatin sa pahina 24. Basahin at unawain ang talata. Araw ng biyernes, masayang naglalakad pa uwi si Laura galing sa kanilang paaralan. Sa bahay, mabilis niyang tinapos ang kanyang takdang aralin. Gayun din ang mga pinapagawa sa kanya ng kanyang nanay. Agad siyang pumasok sa kanyang kwarto at kumuha ng lapis at papel upang isulat ang mga pagkain nais niyang ihanda sa darating niyang kaarawan sa susunod na buwan. Makikita sa loob ng puso ang mga pagkaing nais ni Laura na ihanda para pagsalusaluhan ng kanyang pamilya. Narito ang mga iginuhit niya. mga prutas fruit juice cake chocolate at ice cream niyang mga naiguhit sa loob ng puso. Ito ang kanyang nais maging handa sa darating niyang kaarawan. Para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang dalawa, buklatin sa pahina 25. Gumuhit ng malaking puso sa isang malinis na papel at iguhit sa loob nito ang mga pagkaing nais mo na manghihanda sa iyong darating na kaarawan tulad ng ginawa ni Laura. May napansin ka bang pagkakatulad ng mga pagkain na is ninyong ihanda sa inyong kaarawan ni Laura? Ano-ano ang mga ito? Ano naman ang mga pagkakaibang napansin mo? Bakit sa palagay mo ay may pagkakatulad at pagkakaiba kayo ng mga gusto ninyo? para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang tatlo, buklatin sa pahina 26. Pakikita sa kahon A ang mga paborito ng iyong kaibigan. Isulat mo naman ang iyong sagot sa mga katanungan na nasa kahon B. Sa unang grupo ay ang paborito ng iyong kaibigan. Paborito niya ang kulay asul, adobo naman ang paborito niyang ulam, Uba sa paboritong prutas, mahilig naman siya sa aso. At ang laro niya ay tagu-taguan ng kanyang paborito. Ikaw, isulat mo naman sa kabilang kahon ang mga paborito mo. Paborito mong kulay, ulam, prutas, hayop at laro. Umpisahan mo na. Para naman sa inyong gawain sa pagkatuto bilang apat, buklatin sa pahina 26. Gamit ang mga sagot ng iyong kaibigan, isulat ang pagkakatulad at pagkakaiba ng inyong mga sagot gamit ang kahon. Gawin ito sa sagutang papel. Ano-ano ang mga pagkakapareho at pagkakaiba ng inyong sagot? ating tandaan. Maaari nating maihambing ang ating karanasan sa karanasan ng ibang tao sa pamamagitan ng pagtukoy ng mga pagkakatulad o pagkakaiba ng mga ito. Sa tulong nito, malalaman natin na ang bawat isa sa atin ay may kani-kaniyang karanasan sa buhay. Nararapat lamang na igalang natin ang karanasan ng bawat isa. para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang lima. Buklatin sa pahina 27. Humanap ng kapareha. Maaaring miyembro ng pamilya. Isulat ang inyong sagot sa mga hinihinging impormasyon na nasa loob ng kahon. Mga gulay na kinakain ko. Sa unang hanay, isulat mo ang limang gulay na iyong kinakain. Sa ikalawang hanay naman ay ang mga gulay na kinakain ng iyong kapareha. Para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang lima, buklatin sa payina 27. Isulat ang mga magkakatulad na sagot ng iyong kapareha. Parehong gulay na kinakain namin. Isulat mo rito ang paboritong gulay at paboritong gulay ng iyong kapareha na magkapareho. Para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang anim, buklatin sa pahina 27. Iguhit at kulayan ang mga pagtakaiba sa inyong mga sagot ating basahin at unawain. Mahilig magtanim ng gulay ang mga magulang mo, kung kaya't nahiligan mo na rin ito. Nagtanong ang iyong guro kung sino sa inyo ang may tanim na gulay. Ikaw ay isa sa mga kamag-aral mo na tumaas ng kamay kung kaya't nagbigay ng ilang katanungan ang inyong guro upang makuha ang mga kinakailangang datos. Narito ang mga tanim na gulay na mayroon ka at ang iyong kamag-aral. Sa unang hanay ay ang mga pangalan ng gulay. Sa ikalawang hanay ay ang check o X kung mayroon kang tanim nito. At sa kabilang hanay naman ay ang tanim na may check at X naman ng iyong kamag-aral. Ang palaya. Ikaw at ang iyong kamag-aral ay mayroong tanim na ang palaya patola. Ikaw ay may tanim, ang kamag-aral mo naman ay walang tanim na patola. Upo. Parehas kayong walang tanim na upo. Kangkong, talong, okra. Parehas kayong may tanim na kangkong, talong, at okra. Kamatis. Wala kang tanim nito. Ngunit mayroon naman tanim ang iyong kamag-aral. Gayun din ang sitaw wala kang tanim na sitaw, ngunit ang iyong kamag-aral ay mayroong tanim na sitaw. Para sa inyong gawain sa pagkatuto bilang pito, buklatin sa pahina 20 siyam. Sagutin ang mga tanong batay sa nakalagay na sagot sa naunang gawain. Isulat ang letra ng tamang sagot. Ilang gulay mayroon kayong pareho? ilan ang gulay na pareho nyo'n tanim? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ang tamang sagot ay apat. Ikalawang bilang. Ilang gulay ang wala kayo pareho? Bilangin natin. Isa. Ikaw ay walang tanim na upo. Ang iyong kamag-aral ay wala ring tanim na upo. Ang tamang sagot ay isa. Alin sa mga sumusunod na gulay ang wala sa mga tanim mo? A. Okra, talong at kamatis. B. Upo, kamatis at sitaw. C. Kangkong, talong at sitaw. D. Patola, upo at okra. Tingnan niya natin kung ano ang mga gulay na wala kang tanim. Ito ay upo, kamatis at sitaw. Ang tamang sagot ay titik B. Anong tanim na gulay ang wala kayong pareho? Tingnan natin. Ito ay isa. Upo. Ikaw at ang iyong kamag-aral ay walang tanim na upo. Ang tamang sagot ay titik B. Ikalimang bilang, sino ang may mas maraming tanim na gulay? A. Ikaw B. Si Rosa C. Si Lita D. Ang iyong kamag-aral Bilangin nga natin ang iyong tanim na gulay Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bilangin naman natin ang tanim ng iyong kamag-aral. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Sa makatuwid, ang iyong kamag-aral, ang mas may maraming tanim na gulay. Ito ay titikdi. Binabati kita. Natapos mo na ang ikapitong linggo ng ating aralin. Sana ay marami kang natutunan. Kung hindi mo patapos sagutan ng iyong module, ay maaari mong balikan ang video na ito upang maging gabay mo sa iyong pag-aaral. Paalam, hanggang sa muli! Tandaan natin na ang karunungan ay siyang susi sa ating tagumpay.